So guys, magluluto tayo ngayon ng lechon. Tinatahi na ni Amon yung lechon sa bandang bakbo ng baboy, no? Kita niyo sa video naman, no? Kaarawan kasi ni IZ ngayon, first birthday ni IZ. Happy birthday, baby IZ. So, tapos tinatali na niya yung paa ng mga baboy, no? Tignan niyo lang ang video. Tapos, huhugasan ang baboy. Mga sangkap guys, garlic, onion, bell pepper, sablem kamas mo. At iba pa. Ilalagay ko sa link guys ang mga ingredients sa lechon ni Amon. Lechon na yun is Barili guys, taga Santa Ana. Mala mo so. Ito pa guys, sangig sa Bisaya or lemon basil sa English, at saka red chili. Ito pa guys, camel soy sauce, asin, at saka pineapple slice. Yan lang ang sangkap ng lechon ni Amon, no? Inad ni Amon ang asin. 1/4 spoon sa kilo. 1 kilo na asin guys. Sus, malaghan. Tapos yung pineapple guys. Sama na yung sabaw. Yan. Tapos bay leaf and ground pepper. Ground pepper. Sabak kayo guys. Sangig. Yeah, okay na. Okay na. Yan guys. Yan na. So. Popcorn pa. Tinatahi na ni Amon yung lechon. Tignan natin paano magtahi. Ganyan lang guys. Sino kaya ay? So, tinatahi na yung baboy. After dyan, ilalagay na yung mga ingredients, no? Ang dali lang maglechon guys, pero ang kapoy, ilagay na ni Amon yung mga sangkap. Yan guys, bana. Yan guys. Straw. Royal. Onion, maraming onion. Yan. Kamu nang lamig kayo. Lihat na pita mo, no? Diba? Yan lang guys. Tapos i-close ni Amon yung tiyan ng baboy. Tapos isara. Dito ako, break. Anak ni Amon, no? Ha? Malapit na ma-close yung guys, tiyan ng baboy. Sara yung tiyan ng baboy. Yan. Sinsya na kayo guys, medyo maingay yung lockdown. Marami kasing aso dito. After nito guys, ilagay na natin to sa kalayo. Uling. Mainit na uling, lulutuin ng mga 3 hours, 3 to 4 3 to 4 hours.
Tapos, kakainin tsaka magiinom na kami ng Red Horse. Yay! Yan, samo no. Kontak Amon if magpa-lechon kayo. Tested na to guys. Masarap. Masarap ang lechon. Lahat. Ito na yung baboy guys. Oh. I-air dry muna natin ng mga 2 oras. Urot. Tara ang lechon na si Amon. Si assistant. Security guard. Yeah, guys, Lulutuin tong ng mga 3 hours. 3 hours punta? 3 hours. Dito? Yan guys, Yan. Kahira ng mantika. Yan. Mag-isi din siya, Mon. Oh. Yan guys, ang lechon ni IC sa kanyang kaarawan. Ina-adjust na ni Amon ang kanyang cooling. Tapos tinutusok-tusok ni pangalan mo daw? Harold? Harold? Tinutusok ni Harold ang pumuputok na skin ng baboy para hindi magisi. Para hindi magisi, guys. Okay guys, babalik lang tayo after 3 hours. Pagluto na si lechon. Minuto na lang guys. Minuto na to guys. Lechon. Nileche. Tekuas dito nileche ah. So guys, after 3 hours of cooking, no, luto na ang ating lechon guys. If you like this video guys, please hit the subscribe button below and i-click nyo na rin yung like para like nyo. Thanks for watching. Bye.